Gutom yan. Gutom yan. Kantahin natin yon.
Malungkot. Ayun ba? Iba naman. Saan ka kayo niyan? Ayun. Bawal naman ngayon. Naging-pick na sa Clark eh. Oo. Naging-pick lang. Dahil nag-post sila ng bago eh. Mga visitors, kailangan ng antigen. Oh. So, halimbawa, ako, kagalit lang, hindi ako pwede bukas, di ba? Hindi, from ECQ area naman. Na rin, Manila. Siguro. Starting 16 daw, bukas. Ako gusto naman na ganyan. Out of the country. Siyempre pag-ipon na naman muna. Parang paras lang yun. Paras lang yun, nagawa mo ng consequence. Kasi ako gumagawa ko itinerary. Nanonood ako YouTube. Kung magkano yung gastos dito. Parehas na. Ilang bansa nila? Hindi, yung isa kasi Vietnam sa Cambodia. Tapos na kayo ma'am? Bus ano eh. Bus. May set pa kayo? Kapay na. Ito na. Puntahan natin yung maano lang, yung mural. Ito yun, mural na. Vietnam na, sobrang mural na. Mahal pa yung pinuntahan yung iba. Disputa ka